Yan. Hi mga ka-VA! For today's episode, ang guest natin ngayon ay isa sa mga naging successful na real estate virtual assistant and surplus funds specialist. Walang iba kundi ang aking partner, Sis Jane. Hi Sis! Hello, hello Kilala po. ka naman sa atin Hello sa ating mga mga ka-VA. ka-VA. Yes, Hello thank you mga naman. ka-VA. Thank you Sis sa pagpapaunlak sa aking episode na 'to. Okay Mm. Sis, pakilala ka naman Sis sa ating mga ka-VA. Oh, hello mga ka-VA. Ako po si, Jane. Ako po ay isang housewife, mom of 3 at, ako po ay isang virtual assistant for almost 3 years na po. Okay Sis. So ready ka na ba sa aking first question Sis? Sige. Sige Wala ka po. naman choice. Okay. Sis, Sige. question number 1. Why did you become interested in becoming a virtual assistant? At first, yung pagiging VA as in wala talaga akong idea nun, yung nasa isip ko lang is yung work from home setup ba. At tsaka yun google lang, YouTube research, tapos natagpuan ko yung pagiging VA. VA. Mm. So parang same din naman sa akin sis, ako ganun lang din dahil gusto ko lang talaga yung parang Mm. magwo-work lang ako sa bahay, 'di ba? Parang Oo. hindi ka na magco-commute, 'di ba? Mm. Mamamasahe, Ayun talaga, dagdag pa kasi yun Next Mm. is, how do you get started as a virtual assistant? 'Di ba? From housewife to full-time virtual assistant. Oo, yung transition naman ng pagiging housewife to VA is hindi naman siya as in mahirap talaga kasi nasa bahay ka lang, Kahit anong oras na gusto mo siyang gawin is nagagawa mo naman. At first mahirap siya 'pag starting ka pa lang na wala ka pang stable na client talaga, naghahanap ka pa. Mahirap siya pero 'pag naman na mo na yung flow ng pagiging VA Hmm. is madali lang naman siya na. Hindi na problema yung paghahanap ng client, madami na About sis, mm. meron ka bang, biniling course or ano ba yung mga nakapagpadagdag ng knowledge sa'yo sa, virtual assistant, sa pagiging virtual assistant? Nowadays hindi na as in mahirap maging VA, kasi halos nasa internet na yung sagot ng mga gusto mong mag-aral ng ganitong niche, nasa YouTube na yon. Pero kung gusto mo talagang as in may guide ka all the way para maano mo yung pagiging VA, freelancer, nag-enroll ako talaga sa isang course kung saan Anong niche talagang yan sis? yun, real estate VA. Hmm. So nag-purchase ka din pala ng ng Oo, courses. So oo. ano naman ang experience mo sis, sa pag-purchase mo or pag-enroll mo ng course? As in sulit talaga yung pag-ano mo 'pag may course ka ba, yung may guide ka kasi 'pag as in self-learning ka lang hindi mo maano, kung tama ba 'tong ginagawa ko o hindi. At saka yung pagbili mo ng course, maganda din siya kasi mas na yung process mo ba ng pag-ano mo sa pagiging VA, yung process is naso-shorten at saka madali ka lang makahanap ng client. Client, So kumpleto na. May certificate din ba siya sis na binigay Oo, sa'yo? meron. Kasi Oo, meron siya. okey. After Kasi ng after ng course meron siyang mga task na binibigay, yung kumbaga yung parang siyang kung nasa corporate job ka parang oo, OJT ka JT ba, ka. oo. Mm. Tapos 'pag napasa mo yun puwede ka bibigyan ka ng I mean yung certificate. Okay, next question sis. How did you get your first client? So ito ay medyo interesting 'tong first client na 'to. I got my first client on Hmm, onlinejobs.ph. Tatlo yung platforms na inanon ko ng profile ko, Upwork, onlinejobs.ph at yung freelancer. Pero onlinejobs.ph dun ako nakakuha ng first client ko. mm. So ano naman yung naging, first, task mo sa client na yun sis? First task, I was a cold caller. Cold caller ako doon. Tsaka And mga kamusta naman sis yung task mo as a cold caller?
Cold caller is mahirap siya nung una, eh, kasi yung working hours, I was working mga 6 to 7 hours yun, eh. Tsaka yung puyat, grabe yung puyat, Start eh. start ka Tsaka ng what time, sis? 11 PM hanggang 6 AM na. Oh, ako kasi talagang 'yan yung hindi ko Ay, yung kaya. puyat 'no? Hindi ko Oo, kaya yung gano'ng schedule, eh, kaya medyo hirap akong maghanap ng niche na mm, alam mo yun, yung flexi time na anytime puwede kang mag-work kasi yun nga mm, kapag usually talaga 'pag cold caller ka, susundin mo yung time nila, tama, oo. oo. So medyo Pero at first kasi hindi mo na naiisip yung puyat mo, yung yung nasa isip ko lang talaga nun is yung maka-gain ako ba ng knowledge ba. Kahit mapaliit experience, pa lang yung rate, oo, oo. as long as makaano ako ng knowledge, mm. Speaking of Sabi rates sis, oh, puwede ba na malaman naming mga ka-Pro BA kung ano yung first na nung nagsisimula ka pa lang, ano yung rate mo? Para lang ano lang din sila, 'di ba, as in magka-ideya or ma-inspire na kung ano yung rate mo before. Pero wag nating oh. sabihin yung rate natin ngayon. Yung before, nagsisimula tayo. Mm. Before yung cold caller ako, yun, $2 per hour lang yun. Oo. So, Pinatulan ko nagsimula ka talaga rin, yun. oo. So, kahit Oo, ako din naman sis, nagsimula na din naman ako ng $3 per hour, eh. Siyempre mm. sobrang baba na yun, 'di ba? Kasi 'di ba, sabi nga nila 'di ba parang value yourself, 'di ba? Pero Oo, sa sa ating dalawa, hindi na natin nilalahat, pero sa ating dalawa mm, kasi, um, gusto lang natin is magkaroon ng experience, 'di ba, oo, knowledge na so hmm, siyempre dahil bago lang tayo, grab na natin 'to kasi ang hirap makakuha ng client, eh. So kahit mababa lang yung rate, 'di ba? So mm, grab na natin. So mm, eventually naman sis tama na magsimula ka ng 2, 3 and then 'di ba, yung ngayong oo, rate naman natin is parang deserve naman na natin. Dahil din oo, naman sa pagod at 'di ba, hirap, puyat. oo. Tsaka sa pagiging VA din, kasi di nagma-matter yung kung ano ka sa life mo nung graduate ka ng Correct, cum laude ka, oo. ano pa diyan. Yung Oo, talaga sa pagiging VA is yung skill mo na yung ma-provide mo na services sa sa client na mo. kaya Mm, ma-provide and so oo, kahit hindi ka graduate sis, 'di ba, graduate hmm, ka, hindi ka graduate, high school grad oo, ka, basta, professional ka, kaya mong as long as kaya mong maano oo, mo yung task kaya mong mo. magawa yung task mo na, Hmm, pinapagawa ni client, hindi naman siya nagma-matter, eh, 'di ba? mm, So, yun yung maganda sis, 'di ba, as a, oo. virtual assistant. Next sis, next question. What are Hmm. your challenges as a virtual assistant? Nung nagsisimula pa lang talaga, yun, 'di ba nabanggit ko kanina yung puyat at saka yung parang minsan parang mawawala ka talaga sa process, naiisip mo na, "Ay hindi ko na lang ituloy kasi parang mahirap." Tsaka Mm, 'pag during interviews rin kung may schedule ka na interview, parang nahihiya ka, mm. yun, Pero 'pag nung nasanay ka na sa Totoo. madaming interview, rejection, hindi hindi ka na hindi Oo, ka na parang masasanay natatanggap. ka na 'no. Ano, share ko lang Mm. mga ka-VA 'no, si sis kasi tagal na namin magkakilala. Mm. Pero hindi pa kami nagkikita kasi ang layo niya, eh, Oo, tapos virtually lang. oo, tapos pandemic pa. So, ang plano namin is magkikita kami, ako pupunta sa kanya or siya yung pupunta dito. Oo, Kaso yun nga kasi pandemic nung time na mm. nagkakilala ka din kami. So, medyo mahirap pa kaming magkita. Pero soon magkikita kami. Oo, Ayun. So, ayun nga sis, mabalik tayo dun sa last mong sinabi na mm. Yeah, yung ano yun, yung last mong sinabi nakalimutan ko na sis, sorry. yung challenges sa Oo, pagiging oo, VA. yung pagiging Oo, challenges yung challenge na as a virtual assistant. mm. Oo, yung advice ko lang talaga sa mga yung starting pa lang is wag kayong mahiya talaga. Kasi yung mga walang mga hiya din sila, 'pag kung nababahala kung iniisip niyo yung English niyo, Oo, English grammar yun. niyo, o hindi yun sa kanila, hindi Hindi rin magma-matter as long as nagkakaintindihan kayo, 'di ba? mm. Kasi marami naman tayong client na,
ano, parang 'di ba yung remember sis yung mga ibang client natin naiintindihan nila na sa ibang bansa tayo, iba yung language Oo, natin, 'di ba? oo. Pero nagkakaintindihan pa rin naman tayo. Pero siyempre kapag may mga report talaga na Oo, kailangan tama gawin yung natin grammar, 'di ba? Siyempre yun professionally, kailangan, oo, dapat maayos oo, talaga siya. Pero not mm. necessary naman talaga na sobrang galing, fluent talaga Oo, mag-English. as long as nagkakaintindihan naman, okey Tsaka na 'di ba yun. sis parang in a long run kapag yung nasanay na tayo na laging kausap si client, 'di ba minsan dumating pa sa Laging point na meeting, minsan everyday oo, merong everyday morning, merong gabi, twice a day madaling pa araw, tayo oo, twice pa 'di ba twice a day pa tayo nagme-meeting. Tas oo, minsan pa parang nakahiga ka tapos biglang oo, tatawag siya parang, okey oo, kailangan sagutin mo agad kasi mm, 'di ba may meeting pala kayo, parang gano'n, 'di mm, ba, yung mga biglaang meeting. oo, So yun naman nade-develop naman siya sis 'di ba, yung gano'n, yung oo, self-confidence mo. So mm, mawawala din yung kaba, parang mm, masasanay ka na, so oo. yun. Next sis, next question. How has being a VA changed your life? Oo, yun talaga, eh. Financially yung pagiging VA is in nakakatulong talaga siya financially. Mm. Yung mga needs mo napro-provide na, even yung wants mo, yung wants Totoo. mo for yourself and for your family Mm. nabibigay mo na. Ako naman sis yung na-realize ko dito sa pagiging VA ko, kasi 'di ba yun nga nasabi mo na rin naman na iba talaga yung tulong na mabibigay niya sa atin Hmm, financially 'no. So kasi 'di ba ako galing naman ako sa corporate. Yung oo, corporate naman na pinanggalingan ko is parang okey din naman yung mga benefits. Pero yung hmm, na-realize ko nung nag-part-time ako dito is mas iba pa pala. oo, Parang dumodoble 'di ba, depende sa oo, kung ilan yung you're client earning more natin, than your oo. corporate job. Pero pero sis, mas maganda pa dito kasi nga siyempre yung mga blessed din tayo kasi yung mga nakuha nating client is mababait, 'di Oo, ba? Yun naman yung pinagkaiba sa mga corporate kasi 'di ba 'pag nasa corporate ka, siyempre di mo mm, maiiwasan na may mga ganito kang kasama sa work, 'di ba? Unlike 'pag dito, mm, yung peace of mind mo ba sis na parang kahit sa bahay ka oo, lang nagwo-work, 'di ba kasama mo yung mga anak hmm, mo, yung pamilya mo, oo, 'di ba? Yun yung parang yung ano, freedom of oo, time. oo. Ako yun Mm. sa'kin na sis, yun naman yung nakapagpabago yung parang yun naman yung parang Oo, kasi bago galing ka sa ano, eh, 'di mm. ba, So, corporate sa job. ngayon na-e-enjoy ko Na-e-enjoy mo talaga yung ano totoo. 'Di ba naalala mo sis nung nagsisimula pa lang tayo everytime na may oo, meeting tayo or may interview tayo kay client, hmm, kapag sinasabi nila na magtatayo sila ng company dito sa Philippines, 'di ba, oo, tayo yung magma-manage ng business na-excite tayo, nila, oh, eh. 'di ba? Sobrang na-excite tayo kasi nga siyempre Mm, ayaw na natin, or ayaw ko na rin bumalik dun sa oo, corporate, 'di ba? So, mm, yun yung talagang plano natin nung oo, nag-start pa lang tayo. Okey. oo, Next is pag-usapan naman natin yung let's talk about yung ating business, yung Pro BA yes, services, oo, ayan. yeah, So, nung nagsisimula pa lang tayo, medyo malakas-lakas na yung loob natin na ano, na, "Uy, mag-business naman tayo sis kasi parang oo, nakakapagod na, hindi natin kaya." 'Yan. oo. So, first question ko sis, how Pro BA started? Nag-start talaga yung Pro VAA nung nagkasama tayo sa isang client, 'di ba? Oo, yung Tapos coach natin. oo, habang ano, tumatakbo yung panahon, madami na yung naging task natin, tsaka naisip natin na i-outsource na kasi hindi na natin Na din kaya. kaya, Oo, dun tayo nakaisip na oo. ano, sa Kasi Provi. kasi mga ka-BA, share lang namin sa inyo, Mm, meron kaming naging nakilala ni sis na coach. oo, Ngayon, dahil sa kanya, ayun nga, nagkakilala kami ni sis, parang ano tayo sis, parang nagkasama tayo sa ano, nagkasama, lagi tayong magkausap kasi dalawa kaming MBA VA niya. niya. So, Mm. ako naman parang dahil bago lang ako tapos part-time ko lang naman Oo, 'to. nagwo-work ka pa nun, Oo, eh. grabe yung pagod ko dun sis. Kasi pagdating ko, 'di ba, Nagmamadali ka. oo, ano na naman, work na naman ta's kinabukasan pasok na naman ako. So, Oo, ayun, ngayon kami ni sis kapag may pasok ako,
siya yung nagme-message kami na, "Sis, sorry hindi ako makakatulong sa'yo, puwede Oo. bang pa-update nito?" Yung parang gano'n Oo. kami. Tapos 'pag siya Mm. naman, "Sis, hindi ako makakagawa ngayon, puwede bang ikaw muna?" Ganyan. So, yung naging madalas yung pag-uusap natin, yung pagtutulungan natin. Remember sis, naalala mo yung nagsisimula din talaga ako kasi alam ko mas nauna ka sa'kin ng ilang months, eh. Oo. Nagsimula ako ta's nung medyo panatagan na tayo ng loob, binigay mo sa'kin yung course, yung course na binili mo. Oo, Oh, para dun ano, ako parang aralin mo. oo, dun ako parang, ay parang sabi ko iba 'tong although nung dati pa lang, nung unang pagkikita pa Mm. lang namin sa meeting, parang nakita ko si sis na parang alam kong mabait siya. Parang naano ko na agad din, na-set ko na agad yun, ay mabait 'tong girl na 'to, Thank you naman, yun. sis. Tapos, Oo. nung yun na nga, nung nagkakapatagan na kami ng loob, lagi na kaming magkausap, nagulat ako binigay niya sa'kin Mm. yung course na ano niya, na ano 'to binili Noong niya. binili ko. 'Di ba siyempre Oo. hindi naman para madalang ka din makaano kasi ng gano'ng tao na binili usually 'di ba 'pag sa'yo yun kasi course mo yun, eh. Pero siya binigay niya Mm. yung password, aralin ko. So, real estate din yun. So, yun inaral ko din siya, Naisip ko kasi dun din noon na ano, parehas may tayo, kasabayan ako ba na oo. oo. So, ayun tapos Parang edi may kasama ako. inaral ko din siya ganyan and then Mm. yun nga, kaso nga lang nung dumating na 'tong coach namin, sobrang nag-focus kami sa surplus funds. Oo, So, dun ayun na tayo medyo ano na kami, medyo busy-busy na kami no'n sa surplus funds. Ngayon sis, next question. What is your mm. first task with the client? Sa ano na 'to, sa Pro-BA, sa ating Okay. business na natin? Oo, sa ano naman talaga natin na surplus funds, more on research talaga tayo, eh. Ano, Mm. pag-obtain ng mga list, surplus funds list, at saka yung pagre-research, property search, yung gano'n. Ano yung pinakamahirap nating naging task sis as, surplus funds specialist or virtual assistant? Mahirap talaga is yung hindi mo mahanap yung ano, Yung property search. search ka o hindi mo mahanap yung ano, Totoo, yung mga lalo na yung representative na yung California, claimant. Oo, Texas, ayan yung California, mga Texas, yan yung mga medyo state mahirap. na ang hirap hanapin ng mga Hmm. property search, eh. Kahit ako din sis, for example, 'di ba nakakahanap tayo ng mga list, pero Oo. kapag given na yung list, hindi naman natin makumpleto kasi nga ang hirap Mm. hanapin ng mga property search. Minsan, um, kailangan pa nating i-research yan sa ano, eh, sa Oo, deep PropStream, research talaga, eh. lahat na lang open corporates para lang Oo, para makahanap. Pero yun nga makasama kasi 'pag everything. lumalabas kasi tayo minsan, hindi na tayo Mm. sure kung 'di ba, kung siya pa rin Oo, ba yung yung oo, transaction. yung details ni owner, kung yun pa rin ba yung details ni owner. Mm. Next question. How do we update the work we've done with each other? Kasi 'di ba malayo tayo, tapos, Oo. hindi pa tayo nakikita. Lalo na nung nagwo-work pa ako sa corporate, paano natin ina-update sis yung isa't isa? Noon kasi alam niyo mga ka-VI I just gave birth, eh, pero noon ano, madalas kami ni Sis Yani sa ano, mag-Zoom kami or Skype. Nakakailang oras kami nag-uusap May tungkol kasamang sa chika work. na rin yon. Oo, chika-chika na din. Ayun. So, lalo na kapag may mga bagong task na hindi tayo pa Mm. familiar, Oo, minsan dumating brainstorming talaga talaga oo, kami. sobrang brainstorming. Minsan to the point na naka-Zoom tayo sis, tapos naka-share screen, 'di ba? Oo, Kung share screen talaga. paano natin gagawin or anong diskarte ba Oo. yung gagawin natin dun sa work na yun. Mm. Lalo na kapag, naalala mo yung isang client natin sis nagpagawa siya ng anong tawag diyan, ng kanyang website. Eh, 'di ba siyempre hindi naman tayo familiar dun sa paggawa ng website and then meron din siyang alam mo yung batch dialer sis, remember mo Oo. yun? Oh, so hindi pa naman tayo, parang first time natin yun na mag Oo. mag mag-input ng or mag-generate Mm. ng leads, 'di ba? Yes. So, gumising pa tayo ng madaling araw
around Oo, 3 AM para para makipag-meeting dun sa oo. sino ba yun sis? Student ay yung ano, Yung parang yung ano ng account batch dialer, oo, parang account officer ng batch oo, dialer. So yun, para minsan turuan. gano'n mga ka-BA gumigising kami ng madaling araw para Oo, makipag-meeting sa hmm, mga gano'n, sa mga tech support. Kasi siyempre hindi oo. naman puwedeng gawin yun ni client, eh. So kami lang naman yung gagawin. Hindi naman So puwedeng sila yung mag-adjust, eh. mm. Tayo talaga. Ang maganda lang kay sis kahit bagong panganak, tama ba sis bagong panganak ka pa lang nun or kabuwanan mo na? Ah, ano Gumising pa sis? talaga siya gumising pa siya ng madaling araw para ano, para maano, makipag-meeting kami dun sa account officer Mm, na yun. oo. So Oo, yun, dapat tayo din yung mag-adjust, eh, yun lang din yung isa sa mga ano, yung time difference natin sa kanila. mm, Pero nagagawa naman yun ng paraan kung sabihin mo na hindi ka puwede ng ganitong oras, nare-reschedule naman yun. mm. Understanding naman 'no, halos lahat Oo, ng mga halos lahat client naman, eh, natin. oo. Talagang wala naman tayong masabi din naman sa kanila. And Oo, nung nagwo-work pa pala ako sis, i-share ko lang din sa ating mga oh, ka-Pro BA, kasi siyempre maaga akong umaalis, eh. oo, 5:30 ng gigising ka umaga na ng umaalis 4 na eh. ako. Oo, Oo, ang aga. So mag-go-good morning, consistent yung good morning namin everyday. oo, "Good morning sis, may pasok ako mm, ngayon," ganyan. "Ikaw mm, muna bahala." Ta's kapag, "Ay sis, okey lang ba na, i-update mo 'tong state na 'to or mm, county na 'to or ipagpatuloy mo." Tapos mm, kapag, ang maganda lang sa'ming dalawa dahil nga flexi-time kami, kapag mm, nag-message na kapag kinailangan kami or biglang tumawag naman si client, hindi naman mm, namin pinapatagal. 'Di ba sis, oo, for example, nag-message or nag-email si client ng madaling araw, basta mm. magising kami re-replyan namin 'yan. Usually Oo, para na kaming ano, naka-on always yung ano, on, eh, data oo. or Kasi wifi. ayaw namin na parang patagalin pa yung pag-aantay ni client dun sa ire-response namin sa kanya na tanong niya, 'di ba? Kasi siyempre siya, hinayaan niya tayo na mag-work tayo ng anytime. Mm, So siya, parang in return naman sa atin sis 'di ba kung mag-message siya anytime, makakapag-response din tayo dapat anytime. oo. So, kahit na bagong panganak pa si sis niyan, oo Kasi nabibilib ako. naa-appreciate din nila yun, eh. Oo, Na minsan nagugulat pa nga ako sa kanya na nagre-reply siya, siya kasi yung madalas gising, eh. Minsan mm. nagre-reply siya na, "Uy sis, gising ka?" "Oo sis, nagwo-work na ako." Minsan kasi hindi siya tama ba ang aga mo mag-work sis minsan, minsan minsan Oo, 3:00, 4:00 gano'n yung oo, kasi gising kasi ano, eh, yung ano, 'di ba, puyat pa ako nun, eh, sabi ko pero nagigising hindi din sis, eh, ako, eh, kahit 'di mag-work nung na lang. wala ka pa ding baby, gano'n talaga yung time mo din minsan mag-work, Oo, 'di ba? ganun mas Maaga, productive talaga ako kapag mm. madaling araw. Ako naman, talagang morning, hindi ko talaga kaya yung puyat. Oo, Sumasakit mm. kasi talaga yung ano ko, eh, yung ulo ko. Tas parang ano, Mm, hindi talaga siya para sa'kin. Kaya hindi nga ako puwedeng mag-call center, eh. mm. Kasi nga hindi ko yung schedule Oo, na madaling araw, hindi ko talaga kaya. Oo. mm. Okay, next naman sis, what is your next plan dito sa ating Pro BA services na business? Next plan is talaga yung Pro VA na as in fully operational na talaga yung business Oo, natin ba. Oo, tsaka at the same time rin na makatulong din tayo sa mga aspiring VAs diyan na totoo. So, sa ngayon kasi sis, dalawa pa lang talaga tayo. May mga tumutulong sa'tin yung, um, brother mo and oo, sa'kin naman dito meron din naman akong, mm, parang on call na puwedeng anytime oo, tulungan niya ako. Kaso mm, hindi kasi natin mabigay lahat ng oo, work kasi nga mm, medyo 'di ba, parang mahirap siya na siyempre tayo naman sa part natin, hindi tayo puwedeng basta-basta magbigay ng work kasi 'pag nagkamali, tayo naman yung oo, ano, eh, 'di ba, yung makikipag-usap kay client. mm, Um, oo. Next question sis, sa dinami-dami ng niche, bakit, real estate or surplus funds naman yung napili mo na
niche? Kasi 'di ba madami, may social Oo, media, may, oo. ano pa ba yun, mga Amazon, VA, Oo, 'di ba? Dami yan, e-com. eh. Lalo na sa YouTube 'pag nanood ka, ang daming ano, eh, nag-o-offer ng course na Amazon. Oo. Bakit ano, Ano, yung bakit real estate, may-ano kasi or ako, surplus funds? pinagpipilian ako, yung ano, yung e-commerce, Mm, yung e-commerce nga at saka yung real estate at saka yung social media. media, oo. Kaya lang nung iniisip ko din kasi yung budget ko noon, tsaka yung real estate yung So may plano ka pinaka rin talagang bumili ng courses sa oo, social media yun or talaga yung ano ko para e-commerce? mapadali, oo. Tsaka Mm. yung social media naisip ko din hindi kasi ako masyadong active din sa ano, social Oo, media oo, din. totoo. Ano Mga oo, yung mga social media ni sis walang mm. kalaman-laman. Low key lang tayo. Oo. Oo. Tapos yung real estate talaga yung napili ko kasi naisip ko na mahilig ako dun sa mga call-call, noon. Mm. Oo, So tsaka talagang yun, hilig mo rin pala talaga sis yung gano'n. Yun talaga yung oo, yung mga kabaliktaran pala tayo. Ako naman ayoko ng ano, ng maging mm, cold caller. oo. Pero ngayon parang ayaw ko na siyang ano, Oo, kasi nga yung siyempre puyat, na-experience mo oo, na 'tong ibang niche natin. oo. Itong ano, ano naman sis Mm. yung nagustuhan mo sa niche natin ngayon na surplus fund specialist? Yung ngayon talaga, 'di ba, under siya ng ano, real estate, tapos Mm, yung surplus funds. Ang maganda talaga sa kanya is yung hindi ka wala siyang as in freelance tayo, hindi tayo nag-aano ng ganitong time tayo dapat mag-work. mm, Tapos medyo nadadalian ka lang din kasi more on research lang siya. mm. Pero hindi naman siya yung research na as in nakukuha mo lang talaga. Sobrang hirap na research. Oo, dapat may knowledge ka talaga sa ano na 'to, Hindi siya nung basta nagsimula research, ka sobrang talaga hirap na research. oo, hindi basta-basta din. Kaya nga 'di ba 'pag sinabi nila na, ang task mo lang is research, ganyan. Parang Mm, 'pag iniisip mo na, "Uy, madali lang 'yan research." Pero hindi, kahit i-open mo lahat hindi. ng i-open mo Oo, lahat ng website, minsan 'di pa rin talaga siya lumalabas, eh. mm. Hindi siya Hindi talaga hindi din siya gano'n available kadali. minsan sa site. Yan. Mm, So ngayon sis, naging real estate VA ka, naging surplus funds specialist ka. Ano naman yung, meron ka pa bang gusto na idagdag sa niche mo? alam mo naman 'di ba ngayon pinag-aaralan natin yung SEO. Oo, yun. Ayan, share Oo, lang namin mga ka-VA 'no, nag-aaral oo, kami ngayon ni sis ng SEO kasi meron din kaming mga client na gustong ipa-boost yung mga website nila, and kami naman ni oo, sis, gusto namin din na mag-upgrade din ng skills. Siyempre mas oo, maganda yung mas marami kang alam na ano. Ang ano lang din kasi namin ni sis ngayon, siyempre marami rin kaming client, tapos si sis ngayon, nandun pa siya sa recovery stage niya. oo. Oo, napag-usapan naman namin na Mm, 'pag dumating na yung time na parang okey oo, na lahat, kaya na namin, ganyan, oo, i-ano na natin sis 'no, mm. yung talagang 100% talagang Fully operational na. oo, at aaralin na natin, idadagdag na siya na Oo, natin siya dun sa services natin. So, oo, ayun. So, yun naman, kaya din namin nagustuhan yung SEO kasi meron na kaming mga existing client na yun na, ibu-boost mm. na lang namin yung website Oo, nila. So, oo, meaning meron na kaming ano, instant mm. client Oo, na magtitiwala, waiting. oo, Oo, magtitiwala sa'tin, yun. So, sa mga naging siyempre ilang years na tayo sis magkasama 'no, oo, um, ano yung mga, nagustuhan mo naman sa mga client natin? Kasi siyempre tayo rin naman yung as VA tayo namimili ng mga client natin, 'di mm. ba? Yun yung maganda, eh, kasi tayo yung ano, kumbaga mamimili ng kung halimbawa interview ta's parang hindi Oo, natin siya feel, 'di ba minsan parang, ano, ayaw, parang hindi ko siya feel sis, parang iba na lang. 'Di ba oo, minsan may gano'n tayo, oo, eh. oo. So ano naman yung masasabi mo dun sa mga naging client natin?
So far yung mga naging client na okey din naman yung mga naging client natin. Sobrang understanding talaga. Kung kinakabahan kayo, mga Totoo. aspiring VA diyan kung kinakabahan kayo, hindi, as in understanding na kunyari magdadahilan ka, hindi ka puwede ngayon kasi yung anak mo is ganyan, ganyan. Sasabihin talaga na family first, wag kang mag-ano, unahin mo yung pamilya mo. Totoo. Oo, mamaya na yang ano na yan, task na yan. Kaya yun yung isa sa mga ano talaga, yung understanding naman yung mga naging client namin. Tsaka never pa tayong napagalitan, 'di ba sis? Oo Na naman. oo, na mura, na Ay kasi hindi. kasi ano naman tayo, professional. Hangga't maaari talaga gagawin natin yung ano, yung, talagang 100% natin kayang i-offer kay client. Oo, Siyempre hindi naman maiiwasan na magkamali rin tayo sis, sa oo. mga ano kasi siyempre manual din naman yung pag-ano natin, Mm, Pero 'pag gano'n oo. nagkakamali tayo sis, ano naman yung, sinasabi natin kay client? Kasi siyempre hindi naman maiiwasan na yun nga magkamali rin tayo. Madalas talaga apologies gano'n, Oo, nagso-sorry talaga and tayo. and yung ano, yung ire-revise agad. Yung parang Oo, for example, 'di oo. ba itong si client natin sis. Sinusundan talaga ng gano'ng ano, eh, 'no? Halimbawa nag-message siya, Oo, "Hey guys," ano 'yan, sabi sabi niya, parang may mali nga daw 'tong oo, sa ibang amount, something oo, ganyan. So, oo. sasabihin natin na iche-check natin agad-agad, Oo nga, iche-check natin, oo. ire-revise natin, Kasi tapos ibig sabihin 'pag hmm, nag-ano, message siya, working talaga siya ng ganiyang oo, ano, ganyang oras. Kasi oras. sa'tin naman Mm, kasi ano na yun, patutulog na tayo, sa kanya umaga, oo, 'di ba? Pero mm, siyempre dahil nga flexi tayo na oo, in return dun sa flexi time natin na kapag anytime mag-message siya dapat o ma-replyan natin. Hindi oo, natin siya patatagalin pa. oo. Okey sis, ready ka na Mm, ba sa ating fast talk? mm. Sige, So go. meron lang akong, itatanong sa'yo, sasagutin mo lang din siya ng mabilis. Oo, Okey? Okey, number 1 sis, kuripot na client or strict na client? strict client. With time tracker or walang time tracker? With time tracker, Direct client or under agency? direct client, Female client or male client? male client. Okey, sige. Sige sis, i-discuss naman natin. So, ba't mo naman Oh, napili yung strict na client kaysa sa kuripot na client? papastok pa, discuss pa pala yun. Strict Puro client, pala. madalas kasi yung ano, eh, parang gusto ko yung strict client kasi parang naaano ka, eh, yung na-e-excite ka mag-work ba. Kasi 'pag hindi strict parang ano, parang Hindi ka rin masanay minsan ka. oo, gano'n. So, dito para Mm, medyo may kaba ka konti na kailangan oo, maayos 'tong gagawin mo, 'di ba? oo. Ayaw natin ng kuripot. Oo. Next naman, bakit mo naman sis napili yung may time tracker? Sa ano, client natin 'di ba wala tayong ano, Time eh, tracker. time tracker kasi mas ano ka, eh, feeling ko 'pag may time tracker mas madami yung magagawa ko. Totoo. Ako naman sis, Kasi kasi 'di 'pag ba wala, meron putol-putol, 'di eh. ba kasi karamihan naman ng ano natin, ng client natin is walang time tracker, Pero meron Oh, akong isang client na may time tracker. mm. Siyempre naninibago ako. Pero alam mo yun yung feeling ko na kasi siyempre first time ko na may time tracker, yung grabe yung pagod ko. Kasi parang hindi hindi ako Oo, kahit mag-CR hindi ko na nagagawa. parang kang hinahabol. Oo, tapos ano sis, Ay sige, dumating kaya gusto ko yung time tracker kasi hindi ko pa na-try. ano siya parang tapos kapag Hindi ko, oo, siyempre ay ikaw na-try na, eh. tapos ko na yung task ko for that day, 'di ba, magre-report na ako or mag-a-update na ako kay client. Medyo ako yung nahihiya kapag parang feeling ko konti yung nabibigay ko or yung nagagawa ko, nare-research ko na ano, na Output list, mo. 'di ba? Pero kahit naman dito sa mga client natin sis, 'di ba, hangga't maaari sobrang dami nating, ibibigay, 'di ba? Yung gusto nga natin yung parang magugulat pa siya na parang, "Oh, Oo, ang dami nilang sumobra nagawa," ka. 'di ba?
mahilig Oo. kasi tayo sa gano'n, eh, yung bida-bida, eh, 'di ba? Yung gusto natin Oo. yung Paano marami ba? pa-impress, 'di May-effort ba? talaga tayo, eh, Oo, oo. pero yun lang naman kasi yung maganda rin naman sa'tin sis, eh, yung gusto natin na Mm. mabigay lahat ng kailangan ni client. Mm. Madalas naman sa client natin na-a-appreciate nila yun, eh. Oo, kasi nga siyempre talagang ano, eh, yung outcome ba sobrang dami, Oo. 'di ba? Yung Oo. parang hindi mo ine-expect na, oh, parang ito yung nagawa nila ng buong ano, sobrang dami, 'di ba? Kaya yung Mm. appreciation naman din na in return sa'tin, 'di ba? Oo. Tsaka Gano'n. yung 'pag ano, trial task pa lang, wala na, hire agad, eh. Yun, alam mo Trial task yun lang. din nga sis yung na ano, yung na-share ko sa mga ka-VA dun sa, previous ano ko, previous Oo. na episode ko sa vlog na Oo. everytime na nagkakaroon tayo ng meeting, talagang Mm. nakukuha tayo or naha-hire Oo, tayo. Kasi napo-close nga agad natin yun. oo, kasi bukod sa joint force natin 'tong ginagawa, 'di ba? Oo. Parang nai-impress sila na parang, uy, alam nila lahat ng Oo. details ng business na Oo. 'to, 'di ba? Parang Mm. hindi na nila kailangan pa tayong, parang bantayan, 'di ba? Like yung client natin 'to, bahala kayo kung anong gawin niyo diyan basta i-update niyo lang ako, 'di ba? Yun So yung hinahanap din mm. nila, eh, na Oo. nakaka-work ka with less supervision lang Mm. ng ano. So ito naman super less talaga sis, kasi nga Oo. magme-message lang 'to kapag sahod na. Parang, "Hey Oo. guys, send me your Oo. time, send me your hours," 'di ba? Gano'n lang siya mga ka-VA yung client namin na 'to. Chill lang, Oo, eh. hindi siya nakikipag-communicate sa'min, pero kapag sahod na, siya naman yung nauuna. Kami naman yung nagsasabi na, "Sir, wait lang mag-update kami Oo. tomorrow or later." Kasi gusto muna namin tapusin yung task namin for that week bago Mm. kami sumahod. So, yun naman yung Mm. maganda kay client natin 'no sis, Oo. na ano, hindi naman siya nakakalimot. Pero siyempre Oo. hindi naman lahat ng client gano'n, may mga client din naman na kapag Oo. sahuran, 'di ba, na Ikaw ano pa yung oo, nag-aano. magpa-follow up pa, 'di Mm. ba? So, ayun. Gano'n ako nung una, eh, nung starting ka palang maging VA, ina-update Oo, baka sa nagpa-follow naiisip mo, eh, na up. baka magpuyat-puyat ako nito tapos 'di magbabayad. Actually ngayon meron na akong 2 years na client na ganyan, na Mm. tuwing sahuran, kailangan ko pa siyang i-follow up. For example, nag-send na ako Oo. sa kanya ng invoice. Mm. So, everyday kasi sis nagse-send ako sa kanya ng, report ko kasi saglit lang Oo. konti lang naman yung task ko sa kanya, eh. Oo. 15 minutes, Mm. 20 minutes per day, Oo. ganyan. Se-send niya 'yan. Pero kapag yung mag-se-send ka na ng invoice, hindi niya mase-send yun. Siyempre 'di ba Pero at least nagbabayad talaga. yun lang. Kaya darating yung ano, kaya mga ka-VA hindi hindi nakakahiya or hindi masamang mag-follow Oo. up ng ano, Mm. ng sahod niyo. Okey lang yun, normal lang yun kasi siyempre pinaghirapan niyo yun, eh. So, ifa-follow up mo lang siya, send mo Madalas siya din ng silang busy, eh. oo yun, isa pa Mm. yun. Sobrang busy Mm. din sila. Minsan hindi na rin nila nache-check yung, message mo, yun. Mm. Next naman sis, female client or male client? Bakit male client? Alam mo talaga, eh, sa experience natin Alam niyo, maganda talaga yung male client. i-share lang namin mga ka-VA 'no, yung client namin ni sis, puro Oo. male. Ayaw talaga Oo. namin ng female. Hindi naman Nire-reject namin yung oo, kapag female, may eh. kapag may Oo. nag-ano, kapag may everytime na may kukuha sa'min tapos female, Oo. hindi na namin siya Wag na yan. oo, hindi na Wag na namin yan, siya sis. oo, hindi na kami maa-attend ng interview or ide-decline na Oo. namin. Kasi hindi naman Mm. namin nilalahat ng female 'no, pero sa experience lang namin ni sis, kapag ang client namin female, sobrang mabusisi 'no Oo. sis? Oo. Sobrang Oh. sobrang detalyado, sobrang Mm. ano bang Oo. term pa To dun the sis? point na hindi naman siya masyadong kailangan dun sa task na yun. Mm, mm. Tapos yung sobrang wala namang masamang mag-update 'di ba, pero 'pag girl kasi talagang 'di ba, iba Oo. yung ano, eh, iba yung Baka feeling din nila 'no, baka anuhin ako nito, 'pag dayain ako 'pag ano nito. kasi kapag male kasi yung client mo, ang dali lang nilang kausap. Oo, strict to the point. Oo, sobrang dali nilang Straight to the point. kausap, tsaka ayun nga, hindi sila madaling ano, hindi sila usually nakikipag-meeting. Basta Oo. alam mo yung trabaho mo, usually 'di ba yung client natin kasi 'di ba puro lalaki.
So, kaya Oo. hinahayaan lang talaga nila na mag-work lang kami. Unlike kasi Mm. 'pag female, hindi namin nilalahat mga ka-VA, or sa mga client diyan. Sa experience lang Oo, din sa namin. experience lang naman namin, na kapag female talaga, madaling araw pa lang magme-message na siya, 'di ba? And then ang daming tanong, ano yung 'di ba, "Paano 'to, paano nakuha 'to?" Ganyan, 'di ba sis? Ayun. Tsaka parang hindi talaga nagkakaintindihan, eh, Mm. puro ano. Iba talaga, iba din talaga kapag siguro din sanay din talaga tayo na male client yung Kasi ano madalas natin. din naman sa business Mm, na 'to is ano, mm. male. Okey. So, ngayon naman sis, ano naman yung mga maa-advice mo sa mga gustong pumasok sa ganitong career, Hmm. gusto maging VA, gusto maging freelancer, or ano ba yung maa-advice mo rin na paano sila magsisimula? Ano ba yung niche na, um, gusto nila, 'di ba? Ano yung puwede mong ma-advice sa mga ka-VA natin diyan? Ayan mga ka-VA, kung gusto niyong mga aspiring diyan na maging ano, virtual assistant 'no, huwag kayong yun bang nag-aano, self-doubt kayo sa sarili niyo. Totoo. Isipin niyo na kung ano, katulad namin kung saan kami nagsimula, si ano nga, si Yani nga, galing yan sa ano, corporate job. Tsaka nag-ano siya, nakapag-decide talaga siya na mag-ano, resign. Mm. Ang tagal din, Tsaka 1 year din ako sis bago nag-decide oo, na wala na, ayoko na oo. talaga sa corporate. Mm. Tsaka ano, yung mga ano, may existing pa na work talaga diyan, ano, tsaka gusto niyong i-part-time yung pagiging VA, puwede naman kayo na mag-ano lang, surf learn lang muna. Mm, Madami naman diyan sa YouTube na ano, puwede niyong ma-search, i-ano niyo lang virtual assistant, kung ano yung niche na gusto niyong piliin. At saka 'pag dumating sa point na gusto niyo talagang i-career na, meron din namang mga courses na ano, puwede niyong bilhin. available, oo. Oo, na nakakatulong, makaka-guide sa inyo. Mm. Ako naman sis, yung mashi-share ko din naman sa mga ka-VA natin na, Mm. ah, manonood sa'tin, nanonood is, yun nga, 'wag talagang mawawalan ng pag-asa. Kasi lahat naman tayo talaga nanggaling sa zero experience, 'di ba? Oo. So, tayong dalawa, naku, talagang totally wala talaga tayong idea, Oo. na parehas tayo nanood lang sa YouTube, tapos, self self-learning. Ang pinagkaiba lang natin sis kasi is bumili ka ng course. Ako kasi Oo. parang ano lang, parang ano lang, try-try ko lang na kung makakapasok o hindi. Pero kasi Hmm. talaga sis, nung nalaman ko talaga yung VA, naka-focus na talaga ako na gusto ko talaga 'to, parang gusto ko 'tong maging career, 'di ba? Mm. So, kapag once naman sis na nakapasok ka na sa pagiging VA, ang dami mo Mm. pang puwedeng maging niche, 'di ba, yung tulad nga niyan, 'di ba gusto pa nating Upskill, maging yun talaga yung 'di ba gusto pa source nating na maging SEO. So, kung dumating naman yung time na parang itong niche natin is parang 'wag naman sana, na parang humina, 'di ba? Kasi iba oo, iba 'tong niche na 'to, hindi tulad ng sa real estate, ng oo, Amazon, iba 'tong sa'tin, eh. So, if ever naman na, halimbawa nawala siya, yung ganitong niche natin, puwede pa tayong mag-upgrade ng ibang oo, niche, 'di ba? SEO, yun may naman iba yung next tayong natin, choice. 'di ba? Oo, So, puwede 'wag tayong tumanggap ng ibang client So, sa kaya 'wag gano'ng lang field. talagang mawawalan ng pag-asa kasi lahat naman talaga Hmm. is napag-aaralan. Oo. Madalas yung ibang VA naaano talaga sa ano, yung 'pag interview na ba, ay hindi nila Kakabahan. yung English daw hindi sila ano, hindi Mm. talaga yun as in importante. Oo, Siguro 'pag ano yung niche mo is yung mag-a-apply ka ng ano, kunyari sa real estate din na ano dapat ano cold gano'n. caller, 'di ba? Oo. Or talagang Oh, may mga siyempre niche talaga magandang na pag-ano required yung talagang oo, kailangan fluent ka. Pero hmm, siyempre yun nga, a-assess mo yung sarili mo, kung anong oo, niche ba yung kaya mo, 'di ba? oo. Na hindi Yung naman na feeling mo na required na maganda. magaling mag-English, yung Oo, interview kailangan lang talaga lakasan ng loob diyan, eh. oo. And At first, first interview ko as in reject talaga. oo. Tapos after ng interview, grabeng tawa ko sa sarili ko, para bang Yung second mo ano ba sis ko na lang ano na ka na, nilabas ko lang yung yung ano second confidence. mo ba na ano ka na na-hire ka na agad yung second mo, second interview?
Hindi ko na maalala pero nakailang interview din ako, bago na ano, na-hire. Kasi 'di ba dapat 'pag sa ganito kasi dapat talaga walang susuko, eh. Talagang dapat ano lang, try and try lang. Oo. Yung Tsaka 'pag naano mo na, 'pag siging interview na, always na interview, hindi ka na sa ano, maaano mo na, hindi ka na nahihiya 'pag mm. nasasanay ka na talaga. Kapag nasanay ka na talaga parang wala na lang, eh. Oo, Ako naman sis madaldal ka na. ako naman sis kasi yung ano, yung first ko, yung sa coach Mm, natin. oo. So kaya coach siya kaya talagang everyday may session. Oo. Tuturuan ka niya sa ano, cold calling, tuturuan ka niya Mm. sa prop stream, basta lahat Mm, tuturuan ka niya, 'di ba? So talagang oo, masasanay ka na although hindi ako gano'n, aminado naman ako na hindi ako gano'n oo. ka-fluent din sa English, pero yung Mm, self-confidence ko na makipag-usap, na magkakaintindihan kami, nandodo'n. And oo. siyempre, hindi tayo Yung titigil do'n sa willingness mo hindi tayo talaga, magaling mag-English, eh. Siyempre nanonood din tayo ng mga ibang, movies, ibang Hollywood movies na 'di ba oo. nakakadagdag. Ako ano, eh, mahilig din ako manood sis ng mga documentary, 'di ba, nanonood Oo, ako nun. So, 'di ba nakakadagdag din siya tapos ayun nga, oo. pagkausap sila napa-practice din yung ano natin, yung Mm, English skills natin, 'di ba? mm. So, Oo, yun lang yung maganda sa ano. Okey oo, sis, last naman, last na oo, say sige. mo or, ano pa bang puwede mong masabi sa ating mga, ka-VA? Yun lang talaga na as in kung nagkaka-interest talaga kayo sa freelancing, tsaka sa VA world, wag kayong mag-ano, self-doubt. Isipin niyo talaga na mataas ng rate ngayon. Oo, totoo, 'di ba? So, sabi nga nila na huwag Oo, tayong, parang maging masaya na tumataas yung dollars. Kasi nga mm. siyempre 'di ba Siguro inflation. sa ano, Oo, pero advantage kasi natin. 'pag tayo kasi mga freelancer nararamdaman natin. Lalo na Mm, kasi sa bahay lang naman tayo, wala naman tayong ginagastos na pamasahe, 'di ba, hindi naman oo. tayo ano, kumbaga parang ano, eh, buo na yung sahod natin. Eto pala sis, last na, since 'di ba parehas tayo nagsisimula na maging virtual Mm, assistant, 'di ba? Ano yung mga pinaghandaan mo pala na, kumbaga may laptop ka na ba, mm. naka-setup ka na ba ng, um, home office mo? Paano ka pala nagsimula dun bago tayo magtapos? Oo 'no. Ano, at first talaga is ano, wala talaga akong laptop tapos yung husband ko lang yung may work, eh. Mm. Tapos yun nag-ano kami, umutang kami, Oo, umutang oo. kami ng ano, laptop kasi yung ano ko talaga is gusto ko talagang Tot mag-VA oo, tsaka 'pag same hindi tayo sis, ko oo. oo. Umutang ako ng ano, laptop. Tapos na ano, sabi ko sa husband ko na gusto ko talaga ng ano, yung pagiging VA para naman makatulong din ako sa'yo. Mm. Kaya yun, siya muna yung nagbabayad hanggang dumating sa point na ano, sumasahod na din Oo, ako. naabutan ko na Then 'yan. nakabili-bili na din ng mga ibang ano, Na hanggang kung sa ano to the point sis na nakuwento mo na ikaw na yung nagbabayad ng laptop. oo, ako Oo. nagbabayad na yung laptop talaga hanggang sa ano, natapos na din. And yung yun nga sis yung dati mong ano, medyo naging problem kasi yung connection mo kasi 'di ba nasa probinsya ka, Oo, eh, wala kang oo. internet, eh, Wala ditong ano noon, ano lang talaga, line, nag-start talaga ako as in data lang yung data. ano, oo, data load lang talaga ako. Hanggang ngayon nakakaano na, naka-Wi-Fi na. Oo, 'di ba? Nagkaroon na ng line Oo, sa inyo finally after ilang oo, years. Ako naman mga mm, ka-VA, gano'n din naman cases. Wala rin akong laptop before, pero hmm, nung nanonood-nood na ako ng YouTube tapos parang, nire-ready ko na, or kini-claim ko na sa sarili ko na, "Uy, gusto ko talaga 'tong trabaho na 'to." Siyempre, kailangan niyo talaga ng laptop kasi hindi kayo puwedeng mm. maging VA 'pag walang laptop. And yung tulad nga Depende, nung oo, cases, yun, puwedeng gawan ng paraan na hahanap mm, lang kayo ng network na malakas kung Globe ba, Smart, 'di ba, oo, or mm, GOMO, kung ano yung malakas sa inyo, puwede yun kahit data lang or pocket wifi, 'di ba sis? mm. Yun. Oo, data So, ako, hanggang sa GOMO, data lang, oh, naging GOMO 500 na, per month oh, hanggang 'di sa ba? Wi-Fi. Nag-a-update pa kami, "Sis may ano yung GOMO Nag-upgrade ngayon." na, 'Di ba naalala upgrade mo na. sis?
parang, "Sis, may Unli ang GOMO ngayon, ano Oo, ka na?" gano'n kami. Ina-update ko siya palagi kasi nga nag-GOMO na lang Mm, din ako. Tapos, mm. yun nga backup ko din GOMO, eh. Tapos Oo, Converge, backup GOMO kapag ano. Pero ang wala pa mm. tayo sis tama, wala pa tayong, backup na sa ano 'to, yung kapag nawalan ng kuryente, generator or Oo, generator. ayun yung next Mm, namin. oo, Siyempre na ano para kasi baka mamaya ilang araw o ilang oras na mawalan ng oo, lalo na 'pag ano kuryente. So, kailangan may mm, backup ka rin talaga na ano, madalas 'di ba? brownout na 'pag may mga Hmm, bagyo-bagyo. tag-ulan, ganyan. Mm, So, sa setup oo. naman sis ng office natin, siyempre nag-i-improve na rin. Noon, as in inaano alam mo yung tela na ano, Oo, 'pag may meeting 'di ina ba, ina oo, cover lang, oo. oo. Ngayon nakabili na ng Oo, ano, 'di ba? chair kasi Oo, 'pag nasa home ma-setup ka, importante kailangan din mag-invest tsaka kasi iba sa yung gano'n dapat iba comfortable ka iba rin 'pag sis yung nag-work. feeling 'no, kapag yung maayos yung ano mo, Oo, yung home office mo. At least kahit corner mm, lang. Ako sis oo, alam mo ba sis nag-start lang din ako nung kay coach natin before. Alam mo yung oo, ano sis, yung kasi wala pa akong table, kundi sa oo. ano, makina ng tatay ko. Yung sa O damit sa na ano, makina o oo, sa sa tahi, sa sewing pagtatahi, machine o sewing or machine, dun sa ano sis, sa yung kabayo ng plancha. oo, Doon ako nag-aano, doon pa yun pa yung table ko. Kasi oo, yun kahit saan ako pumunta dalhin ko lang yung laptop ko, dun ako sa labas or sa kusina, sa kwarto, 'di ba? So lipat-lipat lang ako. And mm, then nung parang medyo ano na, siguro mga 6 months na, 'yan, parang bumili na ako ng table. oo, So, table pa lang. And then, mm. yun na bumili na siyempre kailangan komportable tayo sis 'di ba, yung chair. Kasi Oh, minsan, 'di ba bakit ako sis yung always ka nakaupo, eh? oo, at lalo na ako sis 'di ba kasi ikaw ano ka pa, eh, hindi ka pa whole day, eh. Eh, ako whole day, eh. Oo, Lalo na 'pag maraming client minsan nagdo-12 oras pa ako, 14 hours pa ako 'di oo, ba? Nakaupo oo, ka so kailangan siyempre ano komportable yung ka dun sa nare-recline siya, oo, sa upuan mo. mm, And then yun nga nagsimula na akong maglagay ng ano, ayusin ko na yung wall, yung oo. curtain, Para 'di ba 'pag parang may meeting, bukas agad may camera, okey na ang setup. presentable na yung Mm, setup natin. So gano'n lang oh, mga ka-VA mag-start, but hindi mm, kailangan 'pag mag-start ka sa pagiging VA mo yung kailangan maganda na yung laptop mo, 'di ba? Kailangan oo. ito na yung setup ng Saka office mo mo. na yun, Hmm, mabibili mo yun 'pag ano, step by tsaka step 'yan. masasabi mo na worth it talaga yung mga ano, kasi unti-unti mo yung mabibili. Totoo. At saka yung goal namin ni sis is nagsimula kami ng wala. Gusto Oo, namin ang goal talaga namin is yung sabay kaming makakarating dun sa gusto naming marating. gusto ko Yun yung ano, yung first million ni sis, may first million. yun yung target namin ni sis, eh, na simula pa Mm, dati kahit nung dati naman, eh. I-share ko lang din yun nga dahil nga parang nagkapanatagan na kami ng loob ganyan, ta's ang tagal na rin oo. namin. Never pa kami ni sis ewan ko lang sis ikaw, may issue Ano? na yun parang nagkatampuhan. Wala, Ay, eh, never hindi kaming tayo gano'n, eh. oo, kaya Oo. nga sobrang ganda ng team namin kasi nga nagkakaintindihan kami Tsaka tapos yung yung buntis respect. ako naalala mo sinasabi ko na, "Sis baka mag-iba yung ano ko ngayon na alam mo yung mga hormonal imbalance. Lagi ko rin siyang Baka ano sinasabi, hindi ko "Sis mamalayan ba na ano Hindi baka ma-offend lag ka o ano." lagi ko rin siyang ina-update na, "Sis baka mamaya" siyempre alam kong buntis siya 'di ba? "Sis baka Mm, mamaya ano may masabi ako iba yung dating sa'yo." Parang gano'n, eh, yung mm, inuunahan na namin para at least hindi kami yung ayaw namin kasi yung parang magkaroon kami ng 'di ba, tampuhan or ano. Lagi kaming may respect na parang, "Sis puwede ka ba oo, dito?" or "Sis puwede kang ganyan." Kung hindi, yun okey lang din naman. Ta's kapag may mm, pinapagawa din naman, hindi rin kami yung nagsisisihan na oo. parang Minsan "Hala sis kahit na parang" feeling ko ako naman ang gumawa nun parang si sis ang nag-ano kami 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 pinipilit niya yung kami wala naman kaming gano'n basta 'pag nagre-report kami as a team kasi dalawa naman kaming gumagawa, eh, na ano i-explain lang namin na
kung ano yung nagkamali and then ire-revise namin agad-agad. So, yun Oo. naman, dahil mabait din naman si client, hindi rin naman niya ano, parang pinapalaki pa yung issue. And hindi kung magkamali naman tayo sis, hindi naman gano'n talaga ano, eh, 'di ba? Yung Oo, hindi kagrabeng naman oo, sobrang oo. ano, maling-mali yung ano, usually Mm. kasi ano lang naman yun, eh, mga estimated amount lang din naman kasi minsan. Oo. Ayun. So, thank you sis for your time. Si Oo. sis kasi hindi Thank you siya mga ka-VA. si sis kasi i-share ko lang, hindi siya kapag nagmi-meeting kami laging naka-off cam. Kasi sobrang mahiyain siya kaya ngayon lang kaming nag-usap Oo, talaga. How many years na oo, ilang on years na sis cam. 'no, na nakita ko yung ano, Mm. yung mukha niya. Sabi ko, "Sis ang Oo, ganda-ganda mo." na tumaba na. Ang aliwalas ng ano niya, ng face niya, bagong panganak pa yan, So sis, Kakatuwa. last say sa ating mga ka-VA sis. Mm. Gano'n pa din mga ka-VA, start niyo na maging ano, start na kayong mag-research diyan at saka kung ano yung meron kayo ngayon, yan lang muna yung pagtiyagaan niyo at saka ano, 'pag ano, dumating na yung time na nakaka-afford na kayo sa dun niyo kinukuha sa sahod niyo, ang Mm. sarap ng feeling ng gano'n, eh, Totoo, yun bang totoo. nabibili mo yung Na mga ano, paghihirapan mo unti-unti. unti-unti mo ng Oo, nakikita na mm. parang lalo na kapag, um, may nakikita ka ng may nasi-save, 'di ba? Dati Oo, kasi parang hindi naman gano'n ka-enough yung ano mm, natin, eh, nung nagsisimula pa lang oo. tayo sis, 'di ba, ng 2 or 3 eh. Oo, tsaka nakakatulong ka din, Totoo, nakaka-save ka para sa totoo. mga anak mo, Mm, sa self mo nakakapag-invest ka na din. oo. So, Oh, masaya, masaya na mahirap, oo, nakakapagod, pero oo, hindi dahil ako sis galing ako sa corporate, 'di ba? Hindi mm, matutumbasan ng ano, ng corporate itong, pinili nating career ngayon. oo. So, At masaya saka yung mga moms na gusto maging VA, yung ano mm, talaga, eh, yun bang nakaka-work ka na you're earning at the same time naalagaan mo yung yung mga anak, baby, oo. yun talaga. Tsaka usually sa mga client ano, understanding naman sila, eh, na 'di ba, ikaw nga sis 'di ba nagpaalam Mm, ka kay sir na magli-leave oo, ka lang. Usually nga dapat ang leave mo sis, 2 months, 3 months pero 1 month oo. pa lang si sis na may biglang Ano, pinagawa na working ka, eh, hindi kaya yung mga task ang dami-dami na biglang may pinagawang pending. ano, marami. Oo, mm. Magme-message ako kay sis, "Sis, sorry." An 'pag may time ka lang naman, kapag tulog lang si Oo, baby, lagi ko gano'n siyang talaga yun, ginaganon, eh, eh. 'pag may time ka lang naman. Yung 'pag may time kasi alam ko siyempre galing din Oo, naman ako naging ano din naman ako, eh, yung nanganak din naman ako. oo, Alam ko yung pagod, eh, 'di ba, yung puyat. oo, So, kaya 'pag may hindi ako sure din, "Sis 'pag may time ka lang, sis 'pag puwede ka mm, lang, baka puwede mong mm. i-check 'tong yung Oo, ginawa ko." So kung mm, anong nangyayari nga, nagwo-work pa rin siya kahit na mm. kakapanganak pa lang siya. Oo, yun yun, Yun, 'di isa ba? sa mga pinakaano din, Pero at least nasa bahay ka masaya, lang. oo. Mm, Ayun, sige sis, earning well at home, oo. thank you sis sa pag-guest sa Alright, aking goodbye. channel. Thank you Thank din mga you. ka-BA. Bye-bye. Bye.